Pinoy Bus Driver TV.
Vanguard, Castilla. Okay, let's see. What's up?
Sudan. Australia. Diretso ba dito? Akala ko nila color dito, gusto. Alam ko pa rin naman. Siya nag-dive ang full star dati. So, yan. What? Sa Sudan.
sumakay sa Naga, ay bukas sila. Ay bukas, doon ka karton. Basa, dito yung utak. Sa dito. Ako, sa karton sa mga bukas. Doon ang karton. Sa dito. Pwede sa tangke mo sa kayo bukas. Sa ibabaw. Sa tangke. Tangke. Taratong pagkaan ang tangke pwede. Pagsak. Kasi malaki ng limasan. Ginawang bubong ng bubong ng limasan. Sa susunod.
station. Ha? Police station dyan pa. Sa Sugod? Pero yan. Nasa checkpoint bus? Ano? Cellphone? Okay. Akala ko sa'yo. Police. Ah,
Hindi na kayo susukan na. Siya na yung susukan na bababa. Hindi na alam ang isa. Siguro bang umisip sa ng pagpagulong sa ito. Kaya ba? Oh. Ah. Sugon. Sugod. Sugon. Ha? Ayan. Ayan tayo na po yan. At araw, Ano, nakasakay ang ano? Nakasakay ang sumitit? ilan yung nakasakay dyan? Dalawa. Cut off na pala. Sige, sige, sige. Daan sa sintro ng sugon dito po sir. Mga gato. Doon pala. Wala dito kung saan ang gabi. Ha? Sa gabi. Hindi. Sa gabi. Ilang araw. Malaman ko na ngayon. So lang ko. Anak ko rin ako. Ilan sa gabi. Diba? Gabi. Dalawa sa bahan nito. Meron din dito, meron din dito sila. Doon sa pangalawa sa bahan, doon kami sa lahat. May parang limon. Doon ay sintro ng sugon. Ayan, Jollibee o. Ayan, kaliwa ka dyan sa unahan. Yan din yung shop natin sa kanan ko. Diyan sa kanan. So, kaliwa ka dito. So, Jollibee din sa kanan. Yan ang sito. Kaya wala lang ako na dati. Sa kagarahe. Sa kitchen bed, putas. Tulit sa ito. Diba, nakangaya na rin sa bahan. Kung diretso mo yan, doon sa cruising. Yung malapit sa kainan, pagkatapos ng kain. Diba may cruising doon, papunang Bagon. Doon, ano ba?